Level dito. May 80. Meron daw mga 80. Ito, ano ba ito? So we're gonna go out again and look for another store kasi mahal dito. Back to work po because I'm gonna buy the wood na kailangan ko for the loft bed. Yan. Kasi wala nang open ng hardware store. So, dito lang ako nakakita ng wood talaga na gusto ko. So, yeah, I'm gonna buy it. Bakit madumihan? Sorry. Bakit madumihan? Yes, sir. That's okay na? Ganda, diba? Parang inano mo lang yung parang shine mo lang ng totoong kulay ng ito yung top coat lang po tayo. Magkanin? Hindi, mas maliit lang. Ito na pinakalit. Hindi sa ano. Ano natin? Hindi naman siya totally makulay, ma. Kumbaga parang ano. Ganyan. Nakagamit na ko nito yung sa face na. Parang natural lang talaga siya. Pintan siya ng konti pero sabi ko dito.
Bakit parang sabi pag polyurethane? Polyurethane man din po kasi. Polyurethane po yun. Kaso kailangan pa ng coating ng pangalawa. Pag polyurethane. Ito lang. Light is lang po. Wala. Hindi, wala. Clear ba? Oo. Pwede na. Para lang kumbaga stick lang ka. Hindi naman totally stick na ano ba? Ano lang ma'am, yung pag-apply niyo po, huwag mo naman sabi lubog yung brush. Kasi pagka sobrang lubog, sobrang Madilat. magkakaroon parang Bubbles. parang ganun. Bubbles or Mga bubbles po. luha na tinatawag. Yun ang ganyan. Hindi. Dalawa. Hindi pa. Dalawa. Dalawa. Ay, hindi. Actually, tingin ko tatlo. Litro ma'am, meron kami litro. Parang Ayaw na lang. Ito ba? Ilang ang move? ano lang dito, 300 piso. 350. Oo. Pero natural ba? Liliabo. Anong grade po ba? Pwede mo ba gagawin ito? Pang size lang? Light size lang? O yung... Masaya ka naman, baby. Masaya ka naman. Hindi. Nakaka-stress ka. Joke lang. Balik yung grade. Sampo. Sampo yun. Hindi ko, no? Kasi yung sa crate ko, Mukhang makapaliha din tayo mamaya. hindi nakailang iya tayo sa crate ko. Apat yun, binili ko. Apat. Ilang na kami nagsasabi. Pero tatlong crate na yun. Oh, silado pa nga kasama natin. Oo. Kasi ito yun na. Sampo. Bawal sa basic na lang. Oo. Sir, dito. Yan, sa likod ng ano.